So yun na guys, for today's video, ayan, nasa GT7 tayo. GT7 Mall, dito lang yan sa bayan ng Porac. Malapit sa dating Chuson na gumuho. Ayan, tingnan nyo guys, pasok na tayo. Mura at magaganda yung mga TV. Tingnan nyo, yan yung mga presyo ng mga Christmas tree. Ayan, nandito yung mga sample ng Christmas tree nila at saka mga pang Christmas decor. Ayan, tignan nyo naman, iba't ibang kulay ng mga Christmas tree mga bossing. Pero tara, check muna tayo. Marami pa silang paninda dito sa taas, no? May mga damit, sapatos, gamit pang bahay, pang dekorasyon. Ayan, no? Ayan, tignan nyo naman, napakasaya ng GT7 ngayon. Sana all. Makukulay. Ayan. Ayan, marami din mga laruan dito. Mga pang display nga sa bahay. Ayan, mga salamin, mga picture frame, mga bag, may eco bag. Ayan, tingnan nyo, diretso tayo dito. Ayan, kasama ko nga pala si Prince, no? Tingin-tingin tayo mga bossing na mabibili natin. Napakamura lang dito mga bossing, tapos may price pa sila ng pang wholesale. Ayan, yung mga laruan, mga bike, mga scooter, yan. Mga damit. Ayan, mga mat. Ayan si Prince, ha? Kasama ko si Prince. Ayan, mute lang tayo ng mga video bossing, no? Kasi mute lang tayo ng music, sorry. Kasi makapiright yung music dito. Ang dami naman dito mga boss. Pwede nang mamili, no? Pang regalo sa Pasko. Ayan, tama yan sa mga bata. Maraming laruan dito, marami kayong pagpipilian. Ayan, mga mesa, parang din sa mga bata. Then, punta naman tayo dito, banda dito mga bossing, no? Ayan, mga appliances, sorry, mga Durabox. Ayan, mga plastic tulad na mga kaibigan mo. Ayan, diretso lang tayo. Marami pa dito mga bossing. Ayan, ayun yung mga tsinelas. Mga tsinelas, mga sapatos andito. Ayan, ikot lang. Ikot lang. Ayan, puntahan natin si Ivy. Ayan si Ivy, oh, tumitingin ng pom. Ayan. Ayan, tingnan nyo naman yung mga sapatos mga bossing. 700. Ayan. Dami din sila mga nakasil dito, no? Ayan, mga laruan. Ayan, marami kayong pagpipilian talaga dito mga bossing. Ayan, ikot pa tayo dito, no? Ayan, kung makikita nyo. Ayan, tig 100 lang yung mga sapatos na yan. Tsaka mga tsinelas mga bossing. Meron pang dalawa 450. Ayan, pero naalala ko mga bossing, wala nga pala tayong pera. Sana tayo, tara.